Philippines. Ayun yung mga cabinet member ng kabinete ni Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre. Ayan. Si Secretary Jokno. Ayan. Si Secretary ng Tourism. Siyempre. Ayan na guys. Hinihintay na lang namin pagpasok ni Pangulong Bongbong Marcos. Daming tao. Yeah, later we're gonna do Bongbong Marcos. Just waiting for him to enter the conference. Ang tao. Almost there. Yan na, dito papasok. Diyan yata papasok. Back on again, yes! Live tayo ulit guys, pakishare. So if you wanna, this morning, if you have some Filipino that want to see BBM in person and live, just share always share po. Again, this for the Filipino community. So, excited ako guys kasi this is the first ever na mamimit ko si Pangulong Bongbong Marcos. Nakimimit natin, hindi lang ako, lahat kami, all the Filipino community here sa Bay Area. At nandiyan na yung cabinet member niya, ayan, no, para makita nyo. Ang kompleto sila, nandiyan si Speaker Martin Romualdez, si Benjamin Jokno, ayan. Siyempre si Anton Lagdameo, si Secretary ng Tourism, nandiyan din. Tok Ispidol, ano nangyari sa'yo? Ayan. Shoutout po sa lahat, ha. Marami kami yung battery natin. Pag-charge ako kanina. Walang weekend. Pero dyan meron sa 18 sa LA. Ayun, may taga San Diego pa, oh. Ayan na. Lapit na guys. Lapit na. Mga Secret Service nandito na. Tagal pa yan. May naririnig yung may music. Baka makapiright kasi ako, eh. Ayoko na mag-end, eh. Yan, si Martin Secretary, yan. Si Martin Romualdez. Yan na. Yeah! Wala guys, Pangulong Bongbong Marcos. Kanina pa! Woo! BBM! BBM! Guys, ito na. Wala guys. Yeah! Ayan si BBM guys.
Marcos, guys. Yun, no? Medyo malayo tayo, pero okay lang. Woo! BBM! Ayan! BBM! Woo! Wow! Alright, BBM. BBM arriving in America. First Lady! Tayo at sabay-sabay bilang isang nagkakaisang bayan, awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka lang magiging sa manlulupi. Di ka pasisiin sa dagat at bundok sa simoy. Sa langit mo bulang, may dilagan tula at awit sa layang minamahal. Akislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdiningning. Ang bituin at araw na kailang pamay di magdidiling. Lupan araw na buwan, ating pagsita, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng buwan, may mga api, ang mamatay na dahil sa'yo. Maski bubo tayong lahat. Alright, yes, BBM. Upang maghatid ng kanyang pamumuhat na mensahe, ang ating Consul General para sa Konsulado ng San Yan, guys. Francisco, Consul Grabe. General Neil Frank BBM. Perez. His Excellency President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. and First Lady Luis Marcos, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Secretary for Foreign Affairs Enrique Manalo and members of the Cabinet present, Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez, other members of the Philippine delegation, members of the Filipino-American community, other distinguished guests, mga kababayan, magandang hapon po, magandang gabi, mabuhay! Mr. President, ang konsulado panglahat ng Pilipinas sa San Francisco, 10 ng pamayanang Pilipino dito po sa San Francisco Bay Area and across the U.S. Pacific Northwest ay nagpupugay at nagpapasalamat po sa inyong pagdating. Isang makasaysayang araw po ito sa aming lahat, isang araw ng pagdiriwang. Mr. President, on behalf of the more than 1.3 million Filipinos and Filipino-Americans across our 10-state jurisdiction, I wish to express our profound gratitude for making this Filipino community meeting your very first event upon arrival in San Francisco for your official visit to the United States. Your visit, Mr. President, is very meaningful considering the affection and wide support you have within the Filipino community. Tapos na po ang eleksyon, but I just would like to underline that in the San Francisco Bay Area and across the consulate's jurisdiction, the President received the most number of votes in the 2022 national election. This is also the elections where the Philippine Consulate General in San Francisco registered the highest voter turnout in absolute number among Philippine embassies and consulates in the Americas and 8 overall worldwide. The Filipino community's support for the President was evident during the 2023 very important Pinoy or the VIP tour
where there was a strong clamor from the community to include in the itinerary a meeting with the President. And we are truly grateful to you, Mr. President, for warmly welcoming us during a courtesy call in Malacanang. This time around, it is the Filipino community who is rolling out the red carpet for you, Mr. President, and your delegation. Mr. President, the Filipino community is very grateful for your effective leadership and engagement with the international community. As you meet with APEC leaders, CEOs, and other stakeholders in the next few days, we wish you and your delegation a successful visit. Mabuhay po kayo, Mr. President. Mabuhay ang Pilipinas. Yes, better American accent, Leo. At this point, it is my distinct honor to introduce for his welcome remarks His Excellency Jose Manuel G. Romualdez, Philippine Ambassador to the United States of America. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal kong kababayan. My beloved countrymen. Kumusta na kayong lahat dito sa West Coast? I suppose you're all well and kicking anyway. I also would like to greet some of the members of our community from the Pacific Northwest who traveled all the way here to San Francisco to meet with our President. I know you're all eager to hear our President, who made it a point to speak to all of you in person before attending the APEC summit here in San Francisco. President Marcos, no doubt, gives priority to all of you and chose to meet with you first before anything else here in the United States. That is how much, and I can tell you he does really value his kababayans here in the United States. We are of course delighted to be back here in the Bay Area where I, including the President, spent quite a number of memorable years. Marami sa mga kababayan natin dito ang maasenso dahil sa sipag at sakit o sakripisyo. Since I have been given the honor to represent the country here in the United States as the ambassador, many of our American friends have told me countless times how commendable Filipinos are for their hard work and dedication. But it's in their talent, the care, and going the extra mile that put Filipinos a cut before the rest. I can never be more proud to be a Filipino. Kayong lahat ay nagbibigay ng karangalan sa ating bansang Pilipinas. In every community and sector in the United States, there are Filipinos and Filipino Americans holding our flag high, whether in the healthcare sector, academia, business, technology, hospitality, media, entertainment, and even those happily retired. President Marcos is back here in the United States for the Asia-Pacific Cooperation Meeting or Summit so he can push for our country's interests. Kagaya ninyo, ang presidente natin ay dobleng kayo para maiyahon ang Pilipinas. The Philippines is indeed has a very bright spot worldwide today. That is why we must seize the moment before the moment seizes us. Let's all work together and support our President to build a new Philippines or Bagong Pilipinas for a progressive and peaceful country for all Filipinos. Mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas, at mabuhay ang ating mahal na Panginoon. Long list. It's like Wala. not aloha. Para handugan tayo ng ilang awiting pupukaw sa ating damdaming mga bayan. Isang masigawang palakpakan para sa ating OPM icon, Florante. It's an icon, very iconic. This style is like Ayan. Magandang gabi po sa inyo lahat, mga kaibigan. Pasensya na kayo dito sa suot ko dahil sa kararating lang po namin at mula airport po is dumiretso na kami dito. At kaya ito yung nakasuot ko. Sayang, ang dami pa naman ba ako na sando. Awitan ko po kayo ng mga awiting aking sinulat.
At bago ang lahat ay nais ko pagpasensyahan na rin kung mapapansin ninyo sumasakit sa bidyong gitara dahil itong aking kalawang braso ay masakit pa hanggang ngayon dahil sa aksidente namin. Nahirapan ako mag-gitara. Hanggang dito ko alam na tataas dahil napakasakit talaga. Left arm injuries. Dati hanggang dito ito eh. Anyway, magandang gabi po. Mahal na Pangulo, ating First Lady at ating po mga kasama dito. Para po sa aking mga kapwa Pilipino, narito po ang sa awiting aking ipinagmamalaki. At ang mga narito ngayon, swerte po kayo dahil sa ang balita ko mayroong pipiliin na may irarapol. Napunta na ba kayo ng Boracay? Maganda ron. Pero hindi doon ng premyo, sa gasa ang para po sa inyo, handog ko sa inyong lahat at sa ating mahal na Pangulo at ang buong delegasyon po itong biyahe namin dito sa San Francisco at sa may LA din kami at saka Honolulu. Magandang gabi po para po sa inyo lahat. You have to choose guitar. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kahirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa aking nais marating. Nais ko kayong masalamatan kahit malakisan ang bitin.
Uy, kayo ang In his career is playing. sabay naman. So here's the players. Everybody knows. I will grow old and I will be forgotten. But I have a song that I will live with you. I will live it in your memory. Because there was a time we knew each other, and we were together. Merong wala sa tono dyan. Sino yan? You said someone is going to lose that. Parang laylan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan. There was a time nobody wanted to listen to my music, my songs. Dahil sa iyo, narinig ang isip ko at naintindihan. Dahil dito'y ibig ko kayong ituring na matalik kong kaibigan. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama. Dahil minsan Look at that lady. She was watching. Yeah. kayo po, ako, What's that? ang mahal ng Pangulo, kanyang may bahay, at ang mga delegasyon, matatanda natin na sa gabing ito ay tayo'y nagkasama. Maraming salamat, OPM Icon Florante. OPM is Marami lang original. guys, sigurante. Upang maghandog ng ilan pang awitin, isang masigabong palakpakan para sa ating Filipino
song was sung in the Filipino community that I was told them to sing. These two came some of BBM's campaign. That's the song we sang. Prince of Teleserye Theme Song, Mr. Brian Termulo. Kasama sina Philippines King of R&B, JR, and Philippines Queen of Song, Jaya. Hindi mention Leon. At ngayon, upang ipakilala ang ating panauhing pandangal, ang kalihim ng kagawaran ng ugnayang panlabas, Secretary Enrique Manalo. Secretary for Foreign Affairs. Ladies and gentlemen, it is my honor to introduce the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Kalihim ng Department of Foreign Affairs sa inyong pagpakilala, Secretary Ricky Manalo. Please, muna tayo. Maalala ko yung mga kapatid niya sa dati. Parang kahapon lamang na maganda naman ay sinisigaw namin. Alam niyo po, ang sigaw ninyo dito sa kahit na nasa San Francisco kayo, naririnig po namin yan sa Pilipinas. Kaya tumalang sa
makapagsimula na hindi magpasalamat sa suportang binigay ninyo sa amin nung nakaraang halala. At ito ay nagpakita na talagang yung ating hangarin ay magkaisa. Ang madlang Pilipino ay nagiging totoo. At nakikita na natin mga Pilipino na talagang ang pangangailangan ay magkaisa, sabay-sabay. Tayo ay pare-parehong tinutunguhan natin at sabay-sabay tayo nagtatrabaho at nagtutulungan para maging mapayapa, para maging matagumpay ang ating mga kapwa Pilipino at ang ating minamahal na Pilipinas. Kaya maraming salamat muli. At aking mabawi ko na lang po sa inyo. Ang isusupli ko na lang sa inyo ay lahat po ng aming maaaring gawin upang tulungan ang Pilipinas. Kasama po kayo dyan. Ang OFW ng Pilipinas napakalaking bahagi ngayon ng aming mga pinaplano dahil sa lahat ng kahirapan na dinaanan ng Pilipinas. Pagka nagkakaroon ng financial crisis na ganang klase nung nangyari na ilang taon, ay umaasa ang Pilipinas sa mga madala ng ating mga OFW at kayo ang bumubuhay sa ekonomiya ng Pilipinas kapag tayo ay naghihirap. Kaya naman, napakahalaga ng inyong katungkulan sa inyong hindi lamang sa inyong mga pamilya, kundi pati na sa inyong mga kababayan at sa inyong bansa. Kaya kailangan magpasalamat kami sa inyong lahat. At bago lahat, ipapakilala ko po at nakita po ninyo, ito siguro isa sa pinakamalaking delegasyon na aming nadala para sa itong mga conference na ating ginagawa. Dahil napaka-importante itong napaka-importante nito. Marami po tayong mga kailangang pag-usapan sa ating mga kaibigan, hindi lamang dito sa Amerika o hindi sa iba't ibang bansa. At hindi lamang tungkol sa ekonomiya, hindi lang tungkol sa negosyo, hindi lang tungkol sa investment, o hindi pati na sa mga nangyayari na tinatamaan din tayo, nararamdaman natin. May gera ngayon sa Ukraine, nagkagera na ngayon sa Israel. At ito po ay meron tayong mga problema sa South China Sea. Ito po ay mahalaga na makausap natin lahat ng ating mga kasamahan. Lahat ng mga ating kaalyado sa bansa na tumutulong sa atin. At kaya naman po sa panig ng ekonomiya, ng investment, ay nandito po lahat ng ating mga economic manager, nandito po lahat ang ating mga political leaders, at para naman ay lahat ng maaari nating matupad sa ating mga gustong gawin sa Pilipinas ay magtulungan tayo at may papatibay natin ang ating mga pagkakaibigan at pagsasama sa iba't ibang bansa. Andito po ang ating speaker ng House of Representatives, Speaker Martin Romualdez. Ang ating yung namuno na ating economic team, ang ating Finance Secretary Ben Jokno. Ang susunod po ay matagal na tiga-amin po ito na tiga-Ilocos din po, pero matagal na siya sa trabaho na ito. Kaya kinuha namin para ipagpatuloy niya ang napakahalagang infrastructure program para sa Pilipinas. Ang ating Public Works and Highway Secretary Manny Bonoan. Isa po sa pinakamahalaga, pinaka-importanteng bahagi na para palakasin uli natin at pagandahin uli natin ang ating ekonomiya ay ang tourism. At ito po ay alam naman natin, napakaganda ng Pilipinas at napakaganda ng mga Pilipino at masarap kasama. Kaya sigal palagay ko ay ito ay magiging malaking industriya para sa atin at maraming magpapatulungan, maraming mabibigyan ng trabaho. At ito po ang ating Tourism Secretary Cristina Frasco. Isa pa sa ating economic manager, ang ating
kalihim ng Department of Trade and Industry, Department Secretary Fred Pascual, ang ating isa sa pinaka-importante ngayon na ating ginagawa ay inaayos po natin ang tinatawag na energy sector. Kasi dahil siyempre kailangan natin gawa ng paraan para maging sapat ang supply natin ng kuryente at maibigay naman natin, sinusubukan natin ibaba ang presyo ng kuryente. Ngayon medyo nahihirapan tayo dahil palipat-lipat ang presyo ng langis. Ngunit ito po ay ating ginagawa ng paraan dahil hindi lamang sa dinadagdagan natin ang supply ng kuryente, kung hindi tayo ay dahan-dahan lumilipat, yung tinatawag na transformation from fossil fuels to renewables. Para naman yung climate change, meron tayong ginagawa. Ang namumuno po dyan, ang namuuna po dyan sa ating ginagawa sa energy, ang ating energy secretary, Secretary Popong. Isa pang napaka-importante para sa pagdaloy ng mga serbisyo, ng mga kagamitan ay ang ating transportation system sa Pilipinas. Malaki po ang ating ginagawa dyan at pinalalawak natin ang sistema natin ng transportation. At ang namumuno ng ating transportation, ang ating Department of Transportation, Secretary Jimmy Bautista. Isa sa pinakamalaking pag-uusapan dito sa APEC na ito, dito sa magiging conference at summit na gagawin simula bukas, ay ang digitalization. At alam niyo, nandito kayo sa California, kabisado ninyo yan. Alam niyo kung gaano kahalaga ngayon, lalo na sa panahon ngayon, na na-digitalize natin ang ating pamahalaan para maging mas mabilis ang takbo ng trabaho, magiging mas madali para sa bawat Pilipino ang mga kailangan gawin, ang pagbayad ng quiz, ang pagtanggap ng sweldo, lahat ito ay pati yung mga application, mga certification ng authority ay nais namin gawin na talagang digitalized na para yung ating mga kababayan ay hindi na kailangan pumunta pa sa malayo sa opisina. Kung hindi, nasa computer na lang sila at magagawa, nasa telepono, kaya na nilang gawin. At ang gumagawa po dyan ay ang Department of Information and Communications Technology, ang Secretary po natin, Secretary Ivan Hood. Ito po ang susunod naman, ang kanyang trabaho ay na-analyze ang ating ekonomiya at pinapayuhan po tayo kung paano para mas pagandahin at kung ano ang mga nagiging problema nakikita at nagbibigay ng mga solusyon doon sa mga problema na ating hinaharap. Dahil po, mahirap na po ngayon, ang COVID pinaltan po lahat. Wala na tayong ginagawa noong 2019 na ginagawa natin pagkaraniwang pang-araw-araw natin ginagawa. Hindi na natin ginagawa ngayon yan. At iba na ang buhay talaga ngayon, 2023. Kaya kailangan, tayo rin ay sabay at transform din ang ating. We are trying to transform our economy to adjust to the new global post-pandemic economy, kung tawagin. At ang ating mga nagpaplano, ating mga nag-analyze, ang ating mga scientifico talaga tungkol sa economics ay ang NEDA, ang National Economic Development Authority, at ang namumuna dyan ay si Secretary Arce Malisaka. Ito po yung sa amin, parang pinaka-importante dahil dito po nanggagaling namin ang lahat ng pondo po namin. At kaya makita mo ito, naiba ito kasi kahit anong problema ang ibigay mo sa kanya, nakangiti pa rin. Kaya
Para siya yung, she is like our little sister, everybody's little sister in the cabinet. Our Department of Budget and Management Secretary Amina Pangalaman. Dito rin po ang ating kasamahan na special assistant po sa Pangulo na tumutulong sa atin yung ating pang-araw-araw na patakot ng pamahalaan. Nandiyan yata po si Secretary Anton. Ito na yung address. Ang isa pang tumutulong para ayusin ang ating ekonomiya ay ang yung aking representative sa lahat ng economic team at siya ang nag-monitor at tinitignan kung ano ba para pabilisan dahil alam niyo po lagi tayo nagmamadali pagka masyadong matagal dalian ninyo, bilisan ninyo at ang tiga-hapol po sa schedule ng mga ating ginagawa ay yung Presidential Advisor on Investment and Economic Affairs, Secretary Bong. Hindi po natin makakalimutan ang matagal na nating naging ambassador dito sa United States. At nung nakaraan pa, nung panahon pa ni Pangulo Dante, siya na ay pinalaga bilang ambassador to the United States. Nung ako'y nag-take on, ako'y namupuna bilang Pangulo, sabi ko napakaganda ng trabaho mo, kaya dyan ka na muna sa Amerika. Pero sabi ko, you are the victim of your own success. Kaya dito ka muna sa San Francisco, dito ka na muna sa Washington, dito ka na muna. At ituloy mo pag-represent sa Pilipinas ang ating ambassador, Ambassador Byahe, kung ano. At ang ating Consul General dito sa San Francisco at maraming salamat sa kanyang napakagandang pagsalita kanina, ang ating Consul General sa San Francisco, Nel Ferrer. Mukhang magandang trabaho at nakasapal. Hindi ko naman pwedeng tapusin ang ating pagpakilala na hindi ko ipapakilala ang ating First Lady. Ating mga kasamahan sa pamahalaan, the private sector partners na kasama natin dahil po marami po sa mga negosyante, siyempre interesado sila para makapunta rito, para makita kung anong pwede nilang dalhin na investment at nandito po sila para tulungan tayo dahil ang trato po namin sa kanila ay hindi lamang private sector kundi partner talaga sa development. So, at nating siyempre bukod sa lahat ang ating mga minamahal na kababayan ng Pilipino. Maganda ang gawin po sa Maraming salamat. Thank you once again for the very warm welcome that you have given to me and my official family, the entire Philippine delegation to San Francisco. I am here upon the invitation of the President Joe Biden to participate in the 2023 APEC Economic Leaders Meeting. But before I meet the leader of the world's largest and most important economic region, I thought that I should first meet with our kababayans here in the Bay Area. Yeah! Meron pa raw dumating na ating mga kababayan na nanggaling mula pa Nevada. Saan ka na guys ha? Oh, ba't na ako? Northern Nevada. Malayong yung meron pa daw nandito galing sa Alaska. Sa Washington State. Sa lahat ng West Coast, especially na Oregon. Daly City. That's San Francisco. Para sa naman
naging maayos ang inyong Not pagkain. Australia. Maraming salamat at nakahanap kayo ng oras upang God kami willing, mapapatuloy namin kayong lahat. I'm very grateful for again, I will thank you for the overwhelming vote of confidence that you gave me and Vice President Inday Sara Duterte in the last election. You delivered the Marcos-Duterte tandem while setting the highest voter turnout in absolute numbers in the entire Americas region. Sa inyong nag-uumapaw na pagtitiwala at pagmamahal, maraming salamat. Ngayon, dahil hindi kami makapunta dito, dahil nung panahon na, yung COVID pa, hindi pa masyado makapagbiyahe, hindi kami nakaapak dito sa San Francisco nung panahon ng kampanya. So, allow us to relive the election experience through this small event this evening. I am both honored and humbled to follow the footsteps of my late father, President Ferdinand Edwin Marcos, who first visited San Francisco in 1966, first year of his presidential administration. My father considered San Francisco as an important city, not only because it is home to a very significant Filipino population, but also because this city has always been the historical, cultural, and economic link of the Philippines to the continental United States. It is for this reason that in 1974, during my father's time, the Philippine government purchased a set of buildings off Union Square in downtown area, now known as the Philippine Center in San Francisco. Our permanent presence in San Francisco shows our commitment to the Philippines' long-standing ties with the Bay Area, the Silicon Valley, and California as a whole, and the surrounding states. There are now more than 4 million Filipinos and Filipino Americans in the U.S., of which 1.3 reside in the jurisdiction of the Consul General of San Francisco. Out of that figure, around 700,000 of our kababayans live and work here in the Bay Area. 436 years now since the first recorded arrival and presence of Filipinos, the so-called Luzones Indios or Luzon natives. Marami doon, Ilocano pa. At, nasa ugali talaga namin na hinahanap kahit saan pupunta ng trabaho. Pero sa simula, sa Hawaii, marami sa amin ang nailipat dito para magtrabaho. Mula noon, sunod-sunod na lahat ng Pilipino, palagay ko lahat ng probinsya ng buong Pilipinas ay represented dito sa Amerika. The Filipinos that is why Filipinos and Filipino Americans can be found in various sectors of American economy, society, and media, as well as politics and government. Filipino Americans have emerged successful in elections across many Bay Area cities, including South San Francisco, the host city for our gathering this evening, led by the Philippine Mayor Flor Nicolas, who is with us tonight. We also have elected officials, Filipino American elected officials in Alaska, in Washington State. Of course, we take pride in the accomplishments of Filipino Americans in statewide elected positions, including Utah Attorney General Sean Reyes and the Bay Area's very own California Attorney General Rob Bong. Filipino community sa lahat in all walks of life. It has always been, you can always find ang biro na lahat ng makausap ko ng mga leader, mga pangulo, mga prime minister, lagi lang sinasabi, kahit saan kami pumunta, meron kaming nakikitang Pilipino. Yun ang hinahanap namin dahil silang magaling magtrabaho, dahil silang masisipag, sila ang mga hari at train ng overtime.
They look for Filipino workers because they work hard. Ng Pilipinas, ng Pilipino, na tayong lahat ay basta't nasasabi, magdadala, naghahanap sila ng at every level, kahit na unskilled labor, skilled labor, professional, lahat, at every level, hinahanap nila Pilipino. Dahil nga, may kilalang na tayo na ang mga Pilipino ay maaasahan at nagiging at matulungin kahit na hindi kasama sa trabaho, nagtutulungan at napakasipag at hindi mapagkatiwalaan. And that's one of the most important things that people say. Ngayon, ang nangyari pa, during COVID-19, Americans experienced firsthand the Filipino way of caring and acting on the needs of others. 1 in every 5 nurses here in the West Coast are trained in the Philippines. Our Filipino nurses, our doctors, our first responders, essential workers have all demonstrated the timeless Filipino virtues of malasakit, pakikipagkapwa, at ang bayanihan. We are all grateful for your selfless service to humanity, and we look up to you as role models for future generations of Filipinos and Filipino communities. Dahil sa inyo, napakasarap at napakadali at napakatotoo na maisigaw, proud to be a Pinoy. Yeah! We recognize the hard work of overseas Filipinos in the U.S. In 2022, the health workers in Philippines injected $4.89 billion to the Philippine economy in cash remittances, making the United States the Philippines' biggest single source of remittances. Filipinos Sa Pilipinas, kahit hindi tayo nagsasama na madalas, ramdam na ramdam namin ang inyong pagmamahal. Hindi lamang sa inyong mga pamilya, kung hindi sa inyong bansa at sa inyong mga kababayan. So we take pride in the achievements of young Filipino Americans, including the Bay Area, Serena Bolden, who exemplified Pinay pride. She made history in the 2023 FIFA Women's World Cup as the Philippines ever hosted. Yes! We also commend the rising number of Filipino Americans in the Bay Area and Silicon Valley, now active as partners in Philippine development and nation building, sharing their expertise, their experience, their resources with up-and-coming Filipino startups and innovators. I know that you all came to the United States for many different reasons, mostly economic. You sought greener pastures and better life for yourselves and for your families. But this did not stop you from giving back to your homeland, to the Philippines. Last July, I met around 300 of you who took part in the 2023 very important Pinoy or Byahe tour, where the Philippine Consulate of San Francisco served as the lead coordinator. I believe that many of the VIP tour participants are also with us here tonight. So make yourselves known and take listening to your stories during that call that we had in the Heroes Hall of Malacanang, I cannot help but feel proud of your achievements. Be grateful for all that you do that create a positive image of the Philippines and of the Filipino people in America. Mula doon hanggang ngayon, pinatutunayan ninyo na kayo ang mga bagong bayan ng ating salinlahi. Kaya naman, sa bagong Pilipinas na dati na ating itinataguyod, nais ng inyong pamahalaan na suklian ang inyong pagsusumikap upang bigyan ng mas magandang bukas ang ating mga anak. Since its inception in 1989, the Philippines has been an active participant in the Asia-Pacific Economic Cooperation, or APEC, because we believe that a more integrated and inclusive Asia-Pacific region will bring about economic prosperity
for our people. The Philippines has hosted APEC twice, once in 1996 and again in 2015, to show our country's commitment to free and fair trade in our region. I am happy to say that this year's APEC Leaders Meeting is being held now in San Francisco, the global center of high technology and innovation. We would like to attract more investments and increase foreign direct investments in the Philippines. Investments from the United States have seen an upward trend of $6.2 billion in 2022, or a 15.7% increase from 2021. In addition, California is an important trade and investment partner of the Philippines. Our country is also important to the state, as it has been the most popular destination for greenfield investment from our country. On the sidelines of the APEC meetings, my delegation will conduct business meetings in San Francisco to seek mutually beneficial exchanges and partnerships. Our presence in the Bay Area this week also supports the development of Philippine innovation ecosystem in line with the National Innovation Agenda Framework. Alam niyo po, dito sa pagbabago ng ating ekonomiya, marami tayong hinaharap ng panibagong suliranin. At kami naman, tayo naman ay umaasa na ang teknolohiya ang magdadala ng mga solusyon dyan. Kaya naman, tinitignan po natin kung ano ang mga bagong dinidevelop dito sa Amerika at sa ibang lugar para tayo ay matulungan at para natin maibago at gandahin, make more efficient, make life easier for those who are dealing in the digital world, and to increase connectivity para lahat ng ating mga kababayan kahit nasa malayo, nasa bundok sila na malayo ay meron silang internet. Yan po ang ating ginagawa at marami po naman tumutulong sa atin. Ngayon, ating nabuo na at masasabi natin na ang karamihan ng Pilipino ay may internet na. Aayusin po natin ang digitalization na ng gobyerno upang ganun nga maging mas madali ang ating mga ginagawa with the government, with the private sector, and with the ordinary citizen. Energy security, especially clean energy, is also a priority of this administration. And as such, we will have business meetings by the Philippine delegation in this regard. By the end of the 4-day visit to San Francisco, we hope to witness the signing of agreements with various American businesses in the fields of digital infrastructure and connectivity, renewable energy, electronics manufacturing, health, and tourism, among others. As we begin our mission here in San Francisco, I once again ask our Filipino community in the Bay Area and the Pacific Northwest for your full support as your government works to build a resilient, sustainable, and inclusive future for our people back home. Let us remain united and firm towards our common goal, so that together we will be able to leave behind a new Philippines that our children and our grandchildren deserve. Muli, magandang gabi sa inyong lahat. Yes! Salamat sa inyo.